Pulot ha. Uy, walang bata. Ay, naku si Sheila lang sa kanan. Ay. Dali. Sige, tayo na. Ano lang. Bigla lang sa kala.
cozy. Ginagawa pa. So cold. So we have our sleeping bag na pang negative degrees to keep ourselves warm. And then gloves and bonnet and windbreaker and things. Yan yung panglaban namin sa lamig. Our tent survived. Puro pole na. Pole stick na. Pole stick. Kay liras na sa ulunan. Hindi naman yung mga pole stick. Good morning! It's 6:45 in the morning and there we go. It's a sea of fog. 0 to 70. Wala kaming makita. Namin. Oh, but we are then survivor. Yan. Oh my gosh. Yan yung tent namin. And then yan is tarp. So, nagkagay kami ng tarp for extension. Pinalabas lang namin yung mga utensils namin. Mamaya i-wipe namin yan. Pero hindi pinagtataka namin, bakit nandito pa yung manok? Bakit naglakad yung fried chicken namin? Oh, sabi kakainin ka pa namin, baka uuwi. Huwag pagsariling uuwi. Yan, so yan po yung loob ng tent namin. Kakunitan pa rin siya. Pero tingnan niyo po, puro mga ano yan, full stick yung nakasupport sa ano, sa sobrang laki.